celebrant. Okay? So, bigyan po natin ng cake si Baby Angel, si Miss Little Angel Ann. Okay, pag-slice po. Ayan. Palit kayo ni Papa, si Papa paganuhin mo. Ako na lang. Okay. Ayan. Okay, Papa, pag-slice ng cake si Little Angel Ann. Wow! Sa pagkaliwan na kanyang first birthday! Yahoo! Angel! Wow! Ang chocolate cake! Ang sarap-sarap naman! Okay? Wala pang tinidor. Ayan! Tinidor po ba? Okay, susubuan ni Papa na Ay, yung tinidor! Asan may tinidor? bit or a pinch of cake. Ayan! Ay, Wala. wow! Flower. May tinidor. Okay? Ayan. Ayan, ito po. Okay, pagsubo ng konti lang. Ayan. Set up. Yay! Sarap. Okay, isa pa. Hindi, si Mama naman. Ayan mo. Ayan, isusubo. Subo!